Paano gamitin ang HLOOKUP sa Excel at kailan at pwedeng gamitin. Pero bago natin simulan, huwag kalimutang mag-like, comment, share, at mag-subscribe. Pakipindot na rin ang notification bell para updated ka sa lahat ng mga susunod na video. So, pwede mong gamitin ang HLOOKUP kung itsura ng table mo ay horizontal o pahalang gaya ng simpleng sample natin ngayon. Ito yon, pahalang siya. Halimbawa, meron akong data ng aking konsumo ng kuryente nung nakaraang taon, buwan-buwan. Halimbawa nito, hanggang December, January to December. Ang gusto kong mangyari, gusto kong mag-input dito ng halimbawa, January, ay kusang lalabas ang 100 dito. Kung halimbawa, November naman, type ko November, kusang lalabas dito ang 145. So, ganito yan. Equals HLOOKUP. Ito, double click. Lookup value, ito yon. Table array, yung table mo. Yan, select all. Comma, row index. So, magsisimula tayo dito sa unang 1, sa unang row, 1, 2. False. Click ang false. Hit enter. Then, November, 145. Subukan natin sa March. Dapat ang lalabas dito ay 176. Then, hit enter. Okay. September, subukan natin ang September. Dapat ang lalabas ay 154. So, hit enter. So, maraming salamat sa panonood at pakikinig ng simpleng application ng HLOOKUP. Abangan ang mga susunod na lecture.